Pinas Lakas. Turismo at ekonomiya, Pinas Lakas. Kalusugan, Pinas Lakas. Lahat ng komunidad mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Lalong Pinas Lakas pa. Huwag nang magpahuli. Sama-sama tayong babangon muli. Magpa-booster na para sa Pilipinas na ligtas at malakas. Sabay-sabay sa booster, Pinas Lakas! Alright, isang maulan na umaga mga kachika. Nakatutok muli kayo sa programa ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pampalusugan. Ako si Max. At ako si Joanna. Yes, so isang oras nga muli tayo magchichikahan sa mga health events at health programs ng DOH Bicol. At syempre, sisimulan natin yan sa ating pag-alam ng ating latest na balita mula sa DOH. And of course, ang ating latest na balita mula sa DOH Bicol CHA, ang ating COVID-19 Bulletin number 2022-0037 na nilabas natin kahapon, December 19, 2022. So ito po ay mga datos mula December 11 to 17, 2022 patungkol sa ating kaso ng COVID-19 at kasama na rin yung vaccination and healthcare utilization rate. So simulan po natin sa ating COVID-19 cases. Mayroon po tayong naitala na 109 COVID-19 cases from December 11 to 17, 2022, kung saan 20 ay mula sa Albay, at sa 20 na mula sa Albay ay 8 mula sa Daraga, 8 rin po mula sa Legazpi City, 2 mula sa Piuduran, at 2 mula sa Tabaco City. Ang Camarines Norte naman ay mayroong 22 new COVID-19 cases, kung saan 4 mula sa Daet, 4 mula sa Paracale, 4 rin mula sa Minson, at 3 mula sa Pasun. Tigdadalawa naman po ang Jose Panganiban, Mercedes, San Lorenzo Ruiz, at Talisay. Ang Camarines Sur ay mayroong 39 new COVID-19 cases, kung saan 15 ay mula sa Naga City, tigtatlo ang Pili at San Jose, tigdadalawa ang Calabanga, Iriga City, Pasacao, at tig-isa naman po ang Bonbon, Bula, Cabusao, Camaligan, Carsitorena, Libmanan, Lupi, Magarao, Minlaor, Ocampo, Sipocot, at Tinambak. Ang Catanduanes, mayroong 7 bagong kaso ng COVID-19, kung saan tigdadalawa ang mula sa Ligmoto, 2 rin mula sa San Andres, at 2 rin mula sa Birac, samantalang 1 ay mula sa Bato. Ang Masbate ay mayroong 4 na bagong kaso ng COVID-19, kung saan 2 ay mula sa San Jacinto, at tig-isa naman ang Katayngan at Mokbo. Ang Sorsogon, mayroong 17 new COVID-19 cases, kung saan 9 ay mula sa Sorsogon City, at tig-isa naman po ang Barcelona, Bulusan, Casiguran, Donsol, Gubat, Irusin, Magallanes, at Pilar. So ang total na bilang ng COVID-19 cases na na-record natin sa Bicol Region, simula na nakapagtala tayo noong March 2020 hanggang December 17, 2022 ay nasa 65,198. Ating active cases naman ay 1,376. So ito po ay as of December 17, 2022 na active cases. Dumako naman po tayo sa ating recoveries. Mayroon pong naiulat na 38 new recoveries from December 11 to 17, 2022, kung saan 9 ay mula sa Catanduanes, 11 na recoveries ay mula sa Sorsogon, at 18 mula sa Naga City. So ang total na bilang ng recoveries na po natin for Bicol Region ay 61,151 or katumbas ng 93.87% ng total na bilang ng COVID-19 cases na na-record natin sa Bicol Region. And lastly, for our deaths, wala naman po tayong na-report na deaths from December 11 to 17, 2022. So ang deaths pa rin po natin na bilang since nakapag-report tayo ng COVID cases ay 2,671. For COVID-19 vaccination updates, Max? Yes, so nakikita nga natin na kaunti ang ating COVID-19 cases compared sa ating mga naitatala noong mga nakaraang taon. At malaking bahagi po dyan ang naitulong na ating COVID-19 vaccination. So as of December 17, 2022, meron na po tayong nabakunahan na 92.60% sa ating target population dito sa Bicol Region. Subalit ang ating A2 population or ito yung mga senior citizens
mababa pa rin ang mga nabakunahan at nasa 69% pa lamang po ito. Kaya inaanyayahan po natin ang ating mga senior citizens at sa mga hindi pa nakakakuha ng kanilang bakuna or booster doses na magpabakuna na po laban sa COVID-19. So, speaking of booster doses, ang mga Bicolano na meron na pong booster or additional dose ay nasa 651,486 at ang ating fully vaccinated individuals ay 3,627,567. So, kung nakikita natin, mataas na rin ang mga na fully vaccinated na individuals, pero kailangan pa rin po natin ang ating booster dose para po maiwasan natin ang malalang form or malalang sintomas ng COVID-19. So makikita rin natin ang epekto ng ating vaccination sa ating healthcare utilization dahil mababa po ang ating healthcare utilization rate dahil as of December 17, 2022, ang ating non-ICU beds na nagamit dito sa Bicol region ay 10% lamang po at ang ICU beds naman ay nasa 6%. Meron rin tayong 9 na severe and critical admissions. So, siguro uulitin na lang natin na magpabakuna na po tayo para tuloy-tuloy na po ang pagbaba ng ating healthcare utilization rate. So, maliban sa iba pang at para sa iba pa nating balita, ang ating health events ngayong December, maliban sa ating pag-celebrate ng Pasko at Bagong Taon, meron tayong iilang mga events na isa-celebrate or i-observe ngayong December, tulad ng Firecrackers Injury Prevention Month. Noong December 1 nga ay nag-observe tayo ng World AIDS Day. Noong December 3 ay International Day of Persons with Disabilities. December 3 to 9 naman ay Ear, Nose, and Throat Consciousness Week. At noong December 6 ay National Health Emergency Preparedness Day. So para sa mga health events na ito, maaari niyo pong makita ang iba pang impormasyon sa ating mga official social media pages. So sa Facebook po, nandiyan ang DOH Bicol. Meron rin tayong Twitter page at DOH Bicol at mag-subscribe na rin tayo sa aming YouTube channel, DOH Bicol CHD. Mapapanood po natin dito yung mga nakaraan nating mga episode ng Chikahan. Meron rin tayong programa every 10:30 a.m. every Monday, ang ulat sa COVID-19 Bicol, kung saan binibigay po natin ang ating COVID-19 updates, vaccination updates at healthcare utilization rate. At nagsasagot tayo ng mga katanungan mula sa publiko at sa ating mga media partners. So yun ang ating latest mula sa DOH Bicol. Ano naman ang ating pagchichikahan ngayon, Joanna? Yes, of course, latest pa din itong pagchichikahan natin. Kasi nga, tamang-tama yung ating pag-uusapan dahil maulan. So halos buong parte ng Bicol region ay nakakapag-experience ng pag-ulan at mayroon po tayong mga nais maiwasan sa pag-ulan ng mga sakit. So kaya pag-usapan po natin yung tungkol sa wild diseases. So ano nga ba itong wild diseases? So ito po mga diseases na maaari nating makuha dahil sa patuloy na pag-ulan. Ito po kung isa-isay natin, wild, W stands for waterborne infectious diseases, I stands for influenza, L stands for leptospirosis, and D stands for dengue. So unahin po muna natin itong waterborne diseases. So ano nga ba itong mga waterborne diseases? So itong mga waterborne diseases ay yung mga sakit sa tubig na sanhi ng mga pathogenic microorganism na maaari po nating makuha kapag yung isang tao or kapag tayo ay nakainom, nakakain o lumusong sa kontaminadong tubig. So ito po, maaari nating makuha galing sa kontaminadong tubig, pagkain o kaya galing sa tubig baha. So ano ba yung mga ilang mga diarrheal diseases na maaari nating makuha kapag nakainom tayo ng kontaminadong tubig? Sa kabilang po dyan yung cholera, hepatitis A, typhoid at yung dysentery. So ano ba yung mga sintomas na dapat nating bantayan? Baka naman po tayo may nainom na kontaminadong tubig o kaya nakain na kontaminadong pagkain o kaya lumusong tayo sa kontaminadong tubig baha. So ano ba yung mga sintomas na kailangan natin abangan? So kapag po tayo nakaramdam ng lagnat, kapag po pagkawala ng ganang kumain, pagduduwal o pagsusuka, pananakit ng tiyan, tatae, basa at malinit. So mayroon ding panganib na nawalan
mawala ng likido at electrolytes ang katawan na maaaring humantong sa dehydration kung hindi kaagad maagapan. So, ano ba yung maaari nating gawin or yung mga paunang lunas para sa waterborne diseases? So, kung suspected na po natin na maaaring kumain tayo ng kontaminadong pagkain or uminom tayo ng kontaminadong tubig, so maaari po natin itong gawin bilang paunang lunas natin sa waterborne diseases. So, una po maghanda tayo ng malinis na tubig at kasama po yung ating ORS sachet o yung oral rehydration solution. So magkailangan po kasi natin mag-rehydrate kung mayroon na tayong sintomas ng mga waterborne diseases. At ito pong ORS ay nakakatulong upang maiwasan yung pagkawala ng lipido o electrolyte sa ating katawan dahil sa pagtatae, pagsusuka, kolera, at iba pang karamdaman. So paano ba natin ito magagawa? Homemade lang na ORS. So maaari po tayong gumawa ng homemade ORS sa pamamagitan ng pagsasama-samang tubig, asukal, at asin. So prepare po natin na ito. Take note po natin bilang paunang lunas para sa waterborne diseases. Maghanda po tayo ng 1 litro ng malinis na tubig. And then, lagyan po natin ng 8 kutsara ng asukal plus 2 kutsara ng asin. So yan po, maaari nating homemade ORS para po kung tayo ay nakaramdam ng sintomas or kailangan natin mag-rehydrate kung sakali meron tayong sintomas ng waterborne diseases. So para sa mga matatandang mga bata at matatanda, uminom nito hanggat maaari upang maiwasan yung pagkawala ng tubig sa katawan. So para sa 2 hanggang 10 taon, gulang uminom ng 100 to 200 ml lamang. So para sa mga bata wala pang 2 taong gulang, bigyan ng 50 to 100 ml lamang po. Agad kumonsulta rin sa pinakamalapit na health facility kapag patuloy na pananakit ng tiyan, pagtatae at pagsusuka. And paano nga ba natin maiwasan? Lastly, ang ating waterborne diseases. Una, tiyakin po muna natin malinis at ligtas ang mga kakainin natin at iinumin. Kalawa, kung hindi po tayo siguradong ligtas at malinis ang ating tubig, pakuluan po natin ito. Hayaan kumulo ng 3 minuto ang tubig o kaya ay maglagay ng tubig. Ugaliin din po natin takpan ang mga naka-impact na tubig at pagkain upang hindi mapasok ng mga insekto at daga. Hugasan po natin ng maayos ang mga pagkain at iwasang bumili ng mga pagkain ibinibenta sa kalye. Itapon po natin ng maayos ang mga basura. Panatilihin po natin yung ating kalinisan ng katawan at ng ating palikuran. And lastly, hugasan po natin yung ating mga kamay bago maghanda at magluto ng pagkain bago at pagkatapos kumain at pagkatapos gumamit ng banyo at palikuran. So yan po yung mga paalala natin patungkol sa waterborne diseases for influenza, Max. Yes, so sa letter I naman ng wild diseases, ito yung influenza-like illness. So madalas na natin marinig yung trangkaso o influenza. Pero kung bibigyan natin ng kahulugan, ang trangkaso o influenza ay isang nakakahawang sakit na sanhi ng influenza virus na umaatake sa paghinga. So ang mga bata, matatanda, buntis at mga taong may mahinang immune system ay mas madaling kapitan ng sakit na ito, lalong-lalo na tuwing tag-ulan tulad ngayon. So ano-ano naman ang mga sintomas ng influenza? So kung kayo ay mayroong mataas na lagnat, may sipon or sakit ng ulo, madalas magbahing o mag-ubo, may pagkahapo, may pamamaga ng lalamunan at pananakit ng kalamnan at pagtatae, maaaring kayo po ay merong influenza. So, paano po ba natin may iwasan ang influenza? So, importante na magtakip ng bibig at ilong kung babahing o uubo. Iwasan lumapit sa mga taong may sakit nito at ugaliing maghugas ng kamay. So, binigyang diin ng Department of Health ang kahalagahan ng pagkain ng mga masustansyang pagkain upang mapalakas ang resistensya ng katawan. Ipinapayo rin ng wasto at madalas na paghugas ng kamay gamit ang sabon at malinis na tubig upang maiwasan ang pagkalat ng mga infeksyon. So kung mahahalata natin, ang pag-prevent ng ating influenza ay similar sa pag-prevent ng COVID-19 at iba pang mga sakit. So importante na gawin po natin itong ating mga health protocols para maiwasan ang mga sakit na tulad nito. So sa mga tao na mayroong influenza or flu,
importante na meron po tayong plenty of rest, uminom ng maraming liquids, at avoid using alcohol and tobacco, and if necessary, take medications tulad ng paracetamol to relieve the fever and muscle aches associated with the flu. So para naman sa susunod na ating wild disease, Yeah, so letter L stands for leptospirosis. So ano nga ba ang leptospirosis? So ito po, ang leptospirosis ay sakit na nakukuha natin mula sa Leptospira bacteria na galing po ito sa ihi ng daga at iba pang hayop na katulad ng kabayo, kambing, aso, baboy at iba pa pong hayop. So kadalasang humahalo po yung ihi ng mga hayop sa tubig baha at putik na pumapasok sa mga sugat o bitak sa balat, mata, ilong at bibig ng tao. So kapag lumusong po tayo sa baha nang walang proteksyon, ay maaari po tayo, malakas yung chance natin na magkaroon tayo ng leptospirosis. So ano ba ang ating maaaring maramdaman o mga sintomas kapag kung sakali man pong magkaroon tayo ng sakit na leptospirosis? So ang mga sintomas ng leptospirosis po sa mga tao ay lagnat, pananakit ng kalamnan, pagtatae, yung mapula-pula ang mga mata sa mga ilang kaso, may mga naka-experience po niyan na kung may sakit po leptospirosis, maaari din pong magkaroon ng panginginig, sakit ng ulo at pantal. So kung hindi po maagapan, ang leptospirosis ay maaaring pumantong sa pinsala sa atay, hirap sa paghinga, and worse, kamatayan. So paano nga po ba natin maiwasan ang sakit na leptospirosis? So una po, ugaliin po natin yung tamang pagtatapon ng basura, kadalasan sa mga maruruming lugar na naninirahan ang daga. So kaya po kailangan natin ng proper na pagtatapon ng ating mga basura. Next, uwasan po natin lumusong, maglaro, o lumangoy sa tubig baha, lalo na kapag may sugat. Kung hindi naman po maiwasan lumusong sa baha, gumamit ng bota, lalo na kung may sugat. Hugasan ng malinis na tubig at sabon ang mga paa pagkatapos lumusong sa baha. Panatilihin natin yung kalinisan ng ating bahay at alisin yung maaaring pamahayan ng daga at iba pang peste, o kaya gumamit din po tayo ng rat traps o lason sa daga. So ano nga ba yung mga paunang lunas natin at mga dapat gawin kapag may sintomas tayo ng leptospirosis? So sabi nga po ni Dr. Luz Santiago, yung ating IRID or Coordinator for Leptospirosis, makaari pong yung incubation period or yung sintomas ay maaari pong lumabas sa loob ng 2 araw. So agaran pong pagtukoy at pagbibigay ng nararapat na atensyong medikal sa loob ng 2 araw. Simula po nang magkaroon tayo ng sintomas ay nakakatulong sa pag-iwas sa mga komplikasyon. Uminom lamang po ng antibiotics base sa reseta ng iyong doktor. Kaya napakahalaga po kung meron man po tayong sintomas na sa mga nabanggit ko po, ay agad po tayong lumapit at pumunta sa pinakamalapit na health facilities para po mai-assess yung ating kalagayan. And pakiusap po natin sa mga magulang, huwag po natin hayaan yung ating mga anak na maglaro sa baha o lumangoy sa tubig baha dahil ito po ay delikado para sa kanila. Para naman sa next or sa last natin na part ng wild diseases, Max. Yeah, so para naman sa letter D, ang ibig sabihin po niyan ay dengue. So ang dengue fever ay isang acute viral infection na naapektuhan kadalasan ang mga infant, mga bata at pwede rin ang mga adults. So saan nga ba galing ang dengue? So kapag kayo ay nakagat ng isang mosquito na Aedes aegypti na infected ng kahit ano sa 4 na dengue virus, maaari po kayong magkaroon ng dengue at nakakalat rin po ito sa ang mga lamok na ito sa mga clear and stagnant water found in flower vases, cans, mga rain barrels, mga lumang gulong at iba pa. So itong mga mosquito rin ay maaari rin tumago or magtago sa mga madidilim na lugar sa ating mga bahay. Kaya importante po na malinisan po natin ang mga ganitong lugar. So ano po ba ang mga sintomas para malaman kung kayo ay mayroong dengue? So kung kayo ay biglang nagka-high fever na tumagal ng 2 to 7 days, mayroong pananakit ng joints at muscles at minsan ay sumasakit rin yung behind the eyes, nanghihina, mayroong skin rashes,
maaari ding makaranas ng nose bleeding pag nag-subside na yung fever, may abdominal pain, sumusuka ng coffee-colored matter at may dark-colored stools at may difficulty of breathing, maaari na po kayong magpa-check sa inyong pinakamalapit na health center para masiguro na kayo po ay walang dengue. So kung kayo nga po ay confirmed na mayroong dengue, wag po nating bigyan ng aspirin para sa fever. Give sufficient amount of water, or importante ang rehydrate ng isang kaso ng dengue. So kung kayo po ay magka-fever ng more than 2 days, pumunta na po kayo sa pinakamalapit na ospital para sa tamang treatment. So syempre, mas importante pa rin na iwasan natin ito kaysa sa gamutin. So paano nga ba natin mapaprevent ang dengue? So ang bawat individual ay hinihikayat na sundin ang tinatawag natin na 4S strategy kontra dengue. Ang unang S, suyurin at sirain ang mga pinamumugaran ng mga lamok. Pangalawang S, sarili ay protektahan laban sa lamok sa pamamagitan ng paggamit ng long sleeves or pantalon at insect repellent. Ang pangatlong S, sumangguni agad sa pinakamalapit na gamutan kapag nakaramdam ng sintomas para hindi lumala ang sakit. At ang pang-apat na S, ito yung suportahan ang fogging para sa mga lugar na may pagtaas ng mga kaso sa loob ng 2 linggo upang maiwasan ang outbreak. So, ugaliin na sundin natin ang 4 o'clock habit. Itong pong 4 o'clock habit ay ginagawa natin tuwing 4 o'clock p.m. Sa pamamagitan ng pagsuyod at pagsira ng mga posibleng tirahan ng lamok sa bahay, opisina o eskwelahan. So nabanggit nga natin kanina na ito yung kadalasan yung mga flower vases, mga cans, mga lumang gulong na maaaring mapag-store ng tubig na maaaring mag-lay ng egg ang ating mga mosquito. So ipasok na rin natin dito yung ating blood donation. So related po ito sa ating dengue dahil mahalaga yung mayroon tayong sapat na dugo sa blood bank, lalo na para sa mga nangangailangan nito. Dahil kapag dinugo ang isang pasyente na may dengue, napakahalaga na may dugo na maaaring ibigay sa kanila. So hinihikayat natin ang lahat na magdugoyanihan, sumagip ng buhay, maging bayaning totoo, at magbigay ng dugo. So yan po yung ating wild diseases. So i-summarize lang po natin yung kung paano natin maiwasan ang mga wild diseases sa pamamagitan ng mga sumusunod. So una, magpabakuna po tayo upang maiwasan yung mga nakakawang sakit tuwing tag-ulan katulad ng influenza at hepatitis. Ikalawa, gumamit po tayo ng payong, kapote at bota upang hindi mabasa ng ulan. Ikatlo, iwasan po natin yung mga lugar na masikip, walang masyadong pumapasok na hangin o mga lugar na walang magandang ventilasyon. Ikaapat, iwasan po natin ang malapit na pakikipag-ugnayan sa mga taong may sakit, may lagnat at ubo. Ikalima, uminom po tayo ng malinis na tubig. Pakulan po natin yung tubig kung hindi tayo siguradong malinis at ligtas itong inumin. Kaanim, iwasan po natin bumili ng mga pagkain mula sa mga sidewalk vendor upang maiwasan po natin yung mga sakit na dala ng pagkain. Ikapito, itaob po natin yung maaaring ipunan ng tubig katulad ng mga drum, timba, mga lumang gulong at bote na maaaring pangitlugan ng mga lampong. Ikawalo, tiyakin po natin malinis at hindi barado ang mga gutters at alulod ng bubong na dinadaluyan ng tubig. Ikasyam, huwag po tayong lumusong o lumangoy sa tubig baha upang maiwasan po natin yung leptospirosis. 10, ugaliin po nating maging malinis hindi lamang sa tawan kundi pati na rin po sa kapaligiran sa lahat ng oras. 11, ugaliin po natin ang masusi at madalas na paghuhugas ng mga kamay gamit ang sabon at tubig, lalo na bago maghanda, magluto, kumain at pagkagaling sa palikuran. Next, iwasan din po natin hawakan yung ating mga mata, ilong, at mga bagay sa kapaligiran kung marumi ang mga kamay at linisin po natin ng mabuti ang ating mga kagamitan or disinfection ng ating mga surfaces sa ating mga bahay. And kapag nakaramdam na po tayo ng sintomas,
lagi po natin tatandaan na lagi po tayo magsisik or pupunta sa pinakamalapit na health center para po tayo ma-check up at bigyan ng paunang lutas. So yan po yung ating mga paalala ngayong tag-ulan dahil nga po very buong parts po ng Bicol region ay inuulan sa ngayon. So sana po tandaan po natin itong wild diseases. So yan po yung ating wild diseases. Sa ating pong pagbabalik ay pag-uusapan naman po natin yung ating mga paalala ngayon pong magpapasko na. So magbabalik po ang Chikahang Pangkalusugan. Ang araw-araw na paglalakad? Samahan mo pa ng jogging. Itodo na ang paggalaw araw-araw. Say goodbye na rin sa mga pagkaing maaalat, matataba at matatamis. At piliin yung siguradong masustansya. Gawin ito para makaiwas sa mga sakit na diabetes, cancer, hypertension, sakit sa puso at iba pa. I-follow na kami para sa karagdagang impormasyon. Let's move more. Eat right para sa isang healthy Pilipinas. Sa ngalan ng pag-ibig, Pangakong ikaw lang. walang hindi gagawin. Walang hindi hahamakin. Paulit-ulit. Araw-araw, ikaw pa rin. For richer, For poorer, in sickness and in health. Kung mahal mo sila, magpa-booster ka. promise. Pexman, ligtas para sa lahat. Game na ang mga Pilipino na ituloy ang live sa labas dahil sa booster, Pinas Lakas! Ako si Agnes Villami Cipriano, 67 years old. Ang bakunang natanggap ko na is yung dati 1 and 2 and then booster, 2 boosters, 1 and 2 din. Bilang senior citizen, dahil ako nagduwa-duwa na magpa-booster kasi inagihan ko ang paano ang makamati ang kalintura. Di related siguro ito dahil ko man nga ni, although dahil ako nagpa-PCR pero parang related man ito kaya sobrang takot ko, kinumplituhan ko ang vaccination ko, booster 1 and 2. Yung pinaka-last kong booster, di man ako nakamati in makulugon sa kuyang left arm. Then, nagtaranglay ang lawas ko pati likod ko. Ang ginito ko, nag-inom lang ako ng sarong paracetamol, so tinatao ba ganinda. Then, pag mata akong pagkaaga, okay na ako. After 3 days din namatian ko, so pulog kang bakuna. Ito lang ang pinakamakulog kong naranasan. Bilang senior citizen, kaipuwanta na talaga ang protection kasi dahil maluya naman ang satuyang mga immune system, kaipuhan maprotektaran kita lalo sa COVID na naglalakop niyan. Ang advice ko sa mga senior citizens na dahil pa nakabakuna, so 1 and 2 and then sa booster, dapat makumpituhan ninda. Makaapat lang, at least talaga makaapat ng injection. Kasi dahil na ako natatakot, dahil na ang mga senior citizen natatakot makisalamuha, kasi syempre, iniisip may protektado na maulakitan kay ni COVID-19. Sa booster, Pinas, lakas! Sabay tayong bumangon. Magpa-booster ngayon. Sa booster, Pinas Lakas! Game na ang mga Pilipino na ituloy ang live sa labas dahil sa booster, Pinas Lakas! Kasi tumasabi, Rimin Villami, ang edad ko, 94. Nagpa-ineksyon na mga ako sa itong booster, pandua ng booster. Kaya po ako nagdudua-dua, sa gusto ko, marahay man ako, magdipensya sa mga kahilangan. Ang isip ko, dahil ako, hindi man ako mabutan sa mga hilang na yan. Wala naman akong naramdaman ka ito.
Kaya ang mga senior citizen na kapwa ko, dapat magpabakuna naman kamo tangani. Ikayan ang COVID-19 sa booster. Pinas lakas. Sabay tayong bumangon. Magpa-booster ngayon. Sa Booster, Pinas Lakas! Isa, dalawa, 2 taon na tayong ipit sa pandemya. Pandemyang ramdam ang tagal ng panahong inagaw sa atin. At hindi nawawala matapos ang pumikit, pikit, pahingang mailap at isang biyayang bihira para sa manggagawang pangkalusugan. Na buhay nila ang itinataya kapalit ng buhay ng iba. Buhay ay binuwis para sa bayang naghihirap, naghihinagpis sa ilalim ng bigat ng COVID-19. 2 taon na ang lumipas nang harapin ng ating mga health workers ang kalabang hindi nakikita, hindi tinatabla ng bala. Marami ang nagdurusa, marami ang tumumba. Ngunit sa kabila ng lahat, ay hindi nauubusan ng pag-asa na sa bawat pagsugod ay di na nila aalalahanin kung sila ba'y makakauwi pa, na araw-araw na nilang makakasama ang pamilyang iniwan at sadyang iniiwasan sa takot na sila'y mahawaan, na balang araw ay makikitang muli natin ang mga ngiti ng bawat isa na walang pumipigil. Salamat para kay Lolo at Lola, Mama at Papa, Ate at Kuya na ngayon magkakasama pa dahil sa inyong pagkalinga. Salamat para sa libu-libong tao na nakabalik na sa trabaho dahil sa patuloy niyong serbisyo. Salamat para sa mga batang ngayon nasisilayan na ang ganda ng mundo dahil sa inyong sakripisyo. Salamat. Ang inyong kalinga, serbisyo at sakripisyo ay hindi biro. Salamat sa hindi pagsuko. Sa araw-araw ng pagbangon, sa aming maramdaman nito na sa puso ng bawat Pilipino, kayo ang tunay naming hero. Nandito ang kagawaran ng kalusugan, nagpapasalamat at patuloy na aagapay sa inyo. At ayan, nakatutok pa rin kayo sa programa ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. So kanina nga nabanggit natin yung wild diseases na kailangan nating iwasan ngayong panahon ng tag-ulan. Ngayon naman, since iilang araw na lang ay magpapasko na at magse-celebrate rin tayo ng New Year, narito ang iilang mga paalala para masiguro na safe at ligtas ang ating pag-celebrate ng Pasko. So unahin natin sa ating health protocols dahil syempre kahit na kaunti na lang ang kaso ng COVID-19, nasa gitna pa rin po tayo ng pandemya at napaka-importante pa rin po na iwasan natin ito. So ang observance ng ating minimum public health standards ay patuloy po nating ina-advocate dito sa Department of Health. So ang ating minimum public health standards as always ay piliin ang best fitted na mask at suotin ito ng maayos, lalong-lalo na sa ating mga high-risk individuals. Ito po yung mga senior citizens, yung mga persons with comorbidities, immunocompromised, ang mga buntis, at yung mga unvaccinated at may mga symptoms na naranasan. So speaking of symptoms, kung kayo po ay may na-experience na symptoms or kayo ay may sakit, mag-isolate na po tayo para maiwasan ang pagkalat ng ating sakit. At syempre, nandyan ang vaccination and boosters. Kaya kung kayo po ay hindi pa fully vaccinated or wala pang booster doses, pumunta na po sa inyong pinakamalapit na vaccination site
para sa dagdag proteksyon laban sa COVID-19. Importante pa rin ang good airflow or good ventilation sa ating mga lugar. At syempre kung kayo po ay may mga sintomas, mag-seek na po kayo ng early consultation at sa muli mag-isolate po kayo. Meron rin po tayong tinatawag na 3Cs na hinihikayat nating iwasan. Ito yung close contact, closed spaces, at crowded places. Syempre, hindi natin may iwasan ng mga gatherings ngayong Pasko at Bagong Taon. Kaya kung kayo po ay pupunta sa mga events or mga parties na tulad nito, siguraduhin pong kompleto ang inyong bakuna at booster kontra COVID-19 para rin po ito sa inyong sariling proteksyon at sa proteksyon ng ating mga mahal sa buhay. Yes, of course, pagpapasko na, holidays na, at ito na yung mga kainan natin. So, kalikaw-liwat kainan or handaan, kaya kailangan po natin na tandaan yung mga paraan para sa healthy handaan ngayong holiday. So, una po, basahin po muna natin ng mabuti ang label ng ating mga bibilhin at i-check po natin yung expiration date nito. Next, suriin po natin mabuti yung ating mga bibilhing karne at isda upang makaiwas sa diarrhea at food poisoning. Ihiwalay rin po natin yung mga hilaw na karne sa iba pang pagkain sa ating mga refrigerator. Iwasan po natin yung sobrang matatamis at matataba na pagkain. Maghanda po tayo ng low salt and low fat na foods. Siguraduhin din po natin sakto lamang ang dami or naayon sa recommended serving size ng ating mga kakainin at kumonsulta po tayo sa Pinggang Pinoy. So ano nga ba itong Pinggang Pinoy? So ang Pinggang Pinoy po na is a new and simple visual food guide na gumagamit ng familiar food plate model para ma-convey natin yung tamang food group proportions sa ating per meal basis para po ma-meet yung adults or particular group of individuals' energy and nutrition needs. So base po sa pangailangan ng ating mga katawan. So ito po, guide na ito ay pinapakita yung recommended portions by food group, namely yung Go, Grow, and Glow sa ating per meal basis. So for healthy Filipinos na 19 to 59 years old, ito po yung some healthy tips para po magamit natin yung ating Pinggang Pinoy. So una po, for Go Energy Giving, go for rice, fruit crops, pasta, bread, and other na carbohydrate-rich foods na nakakapag-provide energy para masuportahan yung ating bodily functions and physical activity. So piliin po natin yung whole grains like brown rice, corn, full wheat bread, and oatmeal na nakakapag-contain po or mayroon pong fiber and nutrients na non-refined grains and are linked sa lower risk ng heart disease, diabetes, and other health problems. For Grow Bodybuilding, kumain po tayo ng isda, shellfish, lean meat, poultry, eggs, and dried beets and nuts needed para sa growth, maintenance, and repair ng ating mga body tissue. So include fatty fish sa ating diet tulad ng tuna, sardines, and mackerel na 2 to 3 times a week to provide essential fatty acids na nakakapagtulong against heart disease. And for Glow Body Regulating, enjoy po natin yung wide variety of fruits and vegetables na mayroong vitamins, minerals, and fibers na kailangan sa ating sa regulation ng ating body processes, and of course, water. Kailangan po natin minom ng maraming tubig for adequate hydration, limit intake ng ating sugar-sweetened beverages para po ma-reduce natin yung risk ng obesity and tooth decay. So again po, eat less salty, fried, eat less salty, eat less fried, eat less fatty, and sugar-rich foods para prevent po natin yung chronic diseases and stay physically active. So next na paalala po natin. Yes, so ngayong Pasko, syempre, magre-regalo tayo sa ating mga ina-anak. So, maaari nating bigyan ng mga laruan, lalong-lalo na sa mga bata. Pero syempre, dapat nating siguruhin na ang mga ibibigay nating regalo ay ligtas para sa kanila. So, meron po tayo tinatawag na age-appropriate toys. Importante po na ilagay natin ang toy safety as the #1 criterion for selecting toys as their intended users ay prone sa mga various hazards, particularly na sa mga laruan. Ang laruan ay suitable sa lahat ng bata, lalong-lalo na sa mga infants,
mga toddlers at mga preschoolers. Ang ibig sabihin po ng ating mga toys ay na safe, ito ay suitable sa mga physical capabilities ng bata at sa kanilang mental and social development. Siyempre, hindi rin dapat mawala na ang laruan na ibibigay ay appealing and interesting. Dapat rin ito ay well-constructed at durable para hindi agad-agad masira dahil alam naman natin ang mga bata, pag naglalaro ay minsan aggressive sila at kapag ito ay nasira, maaari itong makadala ng pinsala. At syempre, safe for the child's age at maliban sa pagiging appealing at suitable sa child age, toys should be safe from choking, sharp points and edges, especially for young children. So kung makikita po natin sa ating mga laruan na ibibigay, meron po tayong mga packaging na may mga signs. Kaya kung maaari, tingnan po natin ang mabuti itong mga warning sa mga packaging ng ating mga toys dahil importante ito para malaman kung ano yung mga dapat nating ibigay sa mga bata. So, para sa iilang mga reminders, huwag po tayo bumili ng mga laruan na may mga choking hazards tulad mga ball na may mga diameter na 1.75 inches or mas maliit pa. Yung mga laruan na maaaring masira ng mabilis or mabilis masira at maliliit ang mga parts at yung mga laruan na may mga sharp points or edges or mga parts na maaaring maipit yung mga daliri ng ating mga bata or pati na rin yung kanilang mga buhok. And lastly po na paalala natin, dahil nga magbabagong taon na at iiwasan po natin sa Department of Health ang natumaas yung ating fireworks-related injuries o yung ating FWRI. So sa maling paggamit po ng mga firecrackers o kahit anong klaseng pyrotechnic devices, mayroon po tayong tinatawag na fireworks-related injuries. So ang mga halimbawa po nitong mga fireworks-related injuries ay blast or burns, kasama po yung amputation, blast or burns without amputation, mga injuries sa mata na maaaring magdulot ng kabulagan, tetanus, poisoning, kung maka-ingest ng chemical galing sa paputok o kamatayan. So mayroon pong mga epekto yung mga paputok sa mga hindi direktang gumagamit nito. Mayroong mga chemical na kumakalat tuwing fireworks display na maaaring maging panganib lalong-lalo na sa mga buntis, bata at mayroong chronic asthma. So maaaring itong magdulot ng throat, nose and eye-related problems. So ang malalakas na tunog po ng mga paputok ay maaari ding maging sanhi ng high blood pressure, sleep disturbance, at temporary o permanent hearing loss. So ang mga hospitals po ay handa na para sa mga aksidente na maaaring mangyari ngayong holiday season. Kung nakaranas po ng isang aksidente dahil sa mga paputok, mas mainam na pumunta kaagad sa mga health facility para po matreat natin at maiwasan ang ano pa mang komplikasyon. So para sa ligtas na pagdiriwang natin ng bagong taon at Pasko, mas maganda kung hindi na po tayo gumamit ng paputok sa ating komunidad. Mayroon naman pong mga community fireworks display na maaaring panoorin kaysa sa gumamit ng paputok sa ating mga bahay. So maaari din po tayong gumamit ng mga bagay para lumukha ng ingay tulad ng busina, musika, lata, at iba pa dahil nasa gitna po tayo ng pandemya, so mas mainam pa rin po na iwasan ang pagtitipon-tipon ng maraming tao. So yun po ang ating patungkol sa iwas putok. Mas malalaman po natin ito sa ating susunod na episode dahil makakasama po natin ang ating fireworks-related injury na coordinator na si Sir Sam. So yun po yung ating mga paalala for wild diseases as well as for a safe holidays. Dahil nais nga po ng Department of Health na tayo po ay ligtas at malusog, especially ngayong holiday. So pasundin po lamang natin yung mga paraan na ating naibigay at ito naman po ay lagi naman po natin ina-update sa ating mga social media pages. So yan po yung ating naging chikahan regarding wild diseases and as well as yung safe holidays or mga safe or healthy tips for the holidays. So magpabalik po ang chikahan pangkalusugan. Sabay handa ang balikat ng may karamay sa bigat. Sila'y iniingatan, ngunit sarili huwag kalimutan. Mahalaga ka. Duwit na yan, kalusugan ay unahin at mga nahin ng mamamayan ay Healthy Pilipinas, malakas sa mga
Ang Lusog Isip ay ang unang mobile app para matugunan ang mental health concerns na iniangkop para sa mga Pilipino. Simula na ang pangangalaga sa sarili mo sa tulong ng Lusog Isip app. I-download na ito sa Google Play o sa App Store. Para gumawa ng account, mag-register gamit ang nais mong username, password, at magpakilala ng iyong sarili. Sagutan ng screening tools upang mabigyan ka ng angkop na tulong. Makikita ang iyong mental health scores sa dashboard ng app. Bibigyan ka ng app ng impormasyon sa iyong kalagayan upang mabigyan ka ng tamang tips para mapangalagaan ng iyong sarili. Pwede mo ring i-customize ang mga settings ng iyong notification sa app na ito. Sa Interventions tab, makikita ang iba't ibang materyales tungkol sa mental health at wellness. May self-care tools din na matutulungan kang ma-update at ma-track ang kalagayan mo. Patuloy lang na gamitin ang app upang makakuha ng mga achievements. Kung nais mong makakuha ng profesional na tulong at iba pang serbisyong pang mental health, i-check lang ang referral tab. Sa Lusog Isip app, maaabot na ang tulong na kailangan mo. Lusog Isip app para sa Healthy Pilipinas. Care for yourself, care for others. Stressed sa work? Kailangan mo ng time out? Rest muna. Take a break. Maraming paraan para makapag-relax. Mag-beach o mag-hiking, movie night o sound trip, yoga o zumba, kumanta o tumugtog, mag-gardening o mag-baking, mag-sports o magpamassage, mag-video games o magbasa. The list goes on, mga ka-healthy peeps. Ano man ang trip mo, mahalagang maglaan ng panahon para sa sarili. Mag-recharge, mag-recover. Lahat tayo gustong mapasaya ang mahal sa buhay. Pero paano mo gagawin yan kung ikaw mismo hindi masaya? Ang stress at pagod minsan naipapasa mo na sa iba. Subukan mong mag-jogging kaysa magbabad sa social media. Magbasa ng libro kaysa tumutok sa cellphone screens. Instead na makipagtalo sa comment section, i-explore mo na lang ang beauty ng outside world para iwas stress. Kaya, ibalanse mo na ang online at offline life mo. Nakaka-relax na, nakaka-healthy pa. Smile naman dyan. Do you have a safe space tulad ng isang support group? Ang support group ay binubuo ng taong handang tumulong at sumuporta sa'yo. Hindi ka nila hahayaang mapag-isa at makaramdam ng panghuhusga. Papayuhan ka nila based on their experiences. Hindi ka nila papayuhan ng medical advice na wala namang basehan. Iaengganyo ka nila para ma-improve ang coping skills mo. Ang pagkakaroon ng support group ay importanteng bahagi ng healthy lifestyle. Paano matutulungan ang taong may pinagdadaan ng mental health problems? Kaya kung may humingi sa'yo ng tulong, pakinggan mo sila. Intindihin at huwag baliwalain ang nararamdaman nila. Tumawag sa National Center for Mental Health Crisis Hotline 1553 o sa mga numero sa inyong screen. Huwag ikahiya at huwag ismolin ang mental health problem. May mga lunas sa paligid mo. Mahalaga na aware tayo sa ating mga nararamdaman para malaman natin ang mga triggers nito. Maging in control sa emotions mo. Gamitin ang mga mood tracking tools na ito para mas lalong maintindihan ang emotions mo. 1. Mood Journal. 2. I-download ang Lusog Isip app. Ang emotions at feelings ay bahagi ng mental health. Ugaliin itong bantayan at pahalagahan. Lahat tayo nagkaka-stress. Yung iba, nakaka-move on agad. Yung iba, hindi. Ito ang ilang palatandaan na serious na siya. Loss of appetite at insomnia. Kawalan ng ganang mag-work o mag-aral. Kawalan ng interes sa mga paboritong libangan. Paggamit ng dangerous ways bilang coping mechanism, gaya ng alak at droga. Hindi ka nag-iisa. Tumawag ng tulong sa 1553.
your mental health is just as important as your physical health. Follow us for more tips and updates at i-achieve na ang 7 healthy habits para sa Healthy Pilipinas. Paalala mula sa Department of Health. At nakatutok pa rin kayo sa chikahang pangkalusugan. At kanina nga napag-usapan natin yung tungkol sa wild diseases at sa pag-celebrate natin ng ligtas na Pasko. So ngayon naman pumunta tayo sa ating mental health exercise for today. At syempre kasama pa rin natin mula sa Health Promotion and Communications Cluster ng DOH called CHD, si Maite Denise po. So Denise, ano ang ating mental health exercise today? So, ang ating mental health exercise or tinatawag nating Healthy Habit Challenge ay of course for the month of December. So, alam naman natin tuwing December, puro festivities tayo for Christmas and the New Year. So, ito po yung mga healthy habit challenges or tips na pwede nating gawin. So, if we do them within this month, it is because we want it or whenever we feel like it. So, first, let's start it. So, time surely flies. 2023 is only a few weeks ahead. List all your major health accomplishments yung over the past months and commit to improving on them during the coming new year. So do it naman, focus on what matters most. Ang holiday celebrations ay less about the food at yung pagdiriwang and should be more about yung ating mga pag-care sa ating family and friends. So next, let's try different things to do during the Christmas and the New Year celebrations. Let's try to eat a snack before going to a party or kung lalabas man tayo ng bahay. So this will fill you up tamang-tama lang ng mga pagkain para ma-avoid din natin ang pag-overeat or yung pag-binge eat. So switch it up. We can do without yung dessert or yung mga dessert na too much sugar o yung mga masyadong sugary na mga sweets para alam natin always prepared tayo for the holidays. So, hindi lang po all about gift giving or yung pag-receive ng mga gifts. It's also how we choose healthy foods. So, let's ditch yung mga unhealthy foods at replace natin to ng mga dessert na pwede ring fresh fruits or yung ibang dessert na hindi processed or unhealthy. Track it. So even though it's the holiday season, alam naman natin na hindi natin may iwasan yung mga super na kainan and all that, yung mga pagdiriwang natin sa labas at loob ng bahay. So let's make sure to still make it a healthy one. So keep track of how long we are also exercising, yung mga physical activities na ginagawa natin during the Christmas and New Year. Let's aim to keep the time spent exercising na consistent even if we miss a day. Know it naman. So let's balance what we eat. Yun nga yung sabi ko kanina. Let's meet our need for nutrition and enjoyment. So dapat balance lang yung pagkain natin ng mga malulusog na pagkain. At huwag naman natin i-deprive yung sarili natin. Let's still make it a habit na kumain ng healthy foods, but at the same time, let's enjoy. So binge watch our Wais sa kusina na mga series on our Healthy Pilipinas page to learn more. And last but not the least, let's share it. So share natin yung mga kaalaman natin, yung mga health education natin na nakukuha sa ating mga Facebook page, sa ating official DOH because CHD at iba pang mga YouTube at Twitter na channels. So let's talk about the healthy choices and lifestyle improvements you've made with hashtag Healthy Pilipinas on Facebook. Let's help each other create healthier choices to live a happy and healthy life. So, yung iba pa nating mental health na mga activities na pwedeng gawin, let's bake some festive treats. Pwede naman tayong manood ng mga tutorial about that. So, yung watch a feel-good movie, wrap up and go for a winter walk, donate to charity, make a homemade Christmas card or gift, maglinis po tayo or get tidying. So, in preparation na rin yan for the new year, read a book, visit an elderly family member. So, very important po yan to check on our elderly family members. At also, most of all, let's check in with yourself. So, lahat po ng ito ay hindi natin magagawa kung hindi po tayo sama-sama na care for yourself at care for others. So,
Nandito din po kami sa DOH Bicol CHD sa Kamusta Ka Tara Usap Tayo. Handa kaming makinig sa Smart 0919-583-4322, Globe 0927-844-1677 at sa Dito 0991-730-6292. At kung hindi pa po kayo nakapag-download ng Lusog Isip app, mag-download na po tayo sa ating mga mobile devices. So yun lamang po ang ating Healthy Habit Challenge for today. Maraming salamat Denise sa ating Healthy Habit Challenge ngayong araw. So dyan na po siguro nagtatapos ang ating chikahan. Sana marami kayong natutunan tungkol sa ating mga naging chikahan sa wild diseases, ligtas na Pasko at bagong taon, at syempre sa ating Healthy Habit Challenge. So sa muli, ako po si Max. At ako si Joanna, and we wish you all a very safe, happy Christmas. So magandang tanghali po sa lahat.